Nagbabalik muli ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Naging mainit nga na usapin di umano sa mundo ng social media tila ito nga ang kinakatakot ni Nanay Elvi Vergara at ng mga testigo dahil gagamit na nga ng dahas ang pamilya Ruiz dahil meron na nga umaaligid sa kanilang bahay na talagang inaabangan nga ang testigo na ito at si Nanay Elvi na ito ang kinakatakutan nila. Baka sa makalawa ay tila titirahin na sila gagamit na ng dahas ang pamilya Ruiz na ito. Dahil kung makikita natin mga kaibigan, ayon nga sa investigasyon ng Senado ay talagang guilty nga ang pamilya Ruiz na ito at talagang mananalo nga sa kaso si Nanay Alvivergara. Kaya naman mas lalong na bahala ang maraming netizen na sana ay makuha muna ni Nanay Alvi Vergara ang hustisya bago pa makagawa ng kalukuhan ang pamilya Ruiz na ito. Dagdag nga ng maraming netizen, si Ruiz ang nagplano ng masama sa testigo. Lumaban ka ng patas Ruiz, kayabangan mo, halos patayin mo. Si Ma'am LV tapos ngayon natatakot ka makulon duan Please, ibigay na nanarapat na parusa sa mga demonyong amo na bumulag at nagmaltrato sa walang kalaban-laban na tao ang daming abugado pero di makabayad ng sahod ng mga alipin niya. Tama yun Idol Jingoy, pakulong mo yan mga taong mapangapi sa mga taong mahihirap kaya nga hanggang ngayon sinador ka pa rin mabuhay ka Idol. Nagsanib-warsa ang Pamilya Ruiz at Kapitan at CPMs, si PMS. Ali sa Palabay, yung dating hepe ng Mambaro, sila ang gagawa ng paraan para masalba nila ang Pamilya Ruiz sa kahihiyan at pati sila nadadamay sa kaso ni Aling LV. Panoorin nga natin ang buong detalye at huwag kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel at ipakita natin ang suporta kay Nanay Alvi Vergara. Pagmamalabis, pagmamaltrato sa kasambahay. Huwag okay, kayo magsinungaling. Ngayon pa lang, para sa akin pakiwari, parang sisinungaling na kayo. Magkakaroon pa tayo isang pandinig, isa, dalawa pandinig ay kung gugustuhin ni, ni Senator Tolentino. Dali mo yung mga anak mo. O okay, isang anak mo na, na, hindi minor de edad. At uh, yung ibang uh, witnesses, yung si ano, uh, Senator Tolentino, yung nagdodong. para malaman natin buong katotohanan. I'm warning you guys, both of you. Kahit magagaling ang mga abogado mo, kahit magagaling sila, kumuha ka ng pinakamahal na abogado, pinakamagaling na abogado, pero pag nagsisunog lang kayong dalawa, pakukulong ko kayo. Maniwala kayo. May, may I turn my attention now to uh, State Prosecutor Fadulyon? Yes, Your Honor. Would you believe, this is just hypothetical, would you believe that uh, since since the alleged torture and inhumane treatment was started in Mindoro Mamburao and thereafter she was turned over to one of the family members the same uh, members of the family of the employer and for more than a month she has to endure the same suffering continuing the same household services As an employee, and apparently hearing from uh, Mrs. Maria Febillar, she has endured the psychological trauma. Would you believe, sir, uh, State Prosecutor, that the elements of an alleged crime might be considered as continuing, even though in another jurisdiction, not just in Mamburao, but likewise in Batangas City as well? Patuloy po yung kanyang yung kanyang maltreatment hindi lamang doon sa Mamburaw dahil nandun pa siya sa kan sa kan pagkandili ng isang miyembro ng pamilya ng uh, Ruiz at uh, hindi rin siya sumweldo ron violation din ng batas na na binalangkas ni Senator Estrada at siya inenervyo siya parin na nagtatrabaho doon at napilitan na nga magpost sa Messenger yung yung kasamahan niya na kasambahay din para siya ay ma, ma rescue ng kanya mga kamag-anak so meron bang elements ng crime na kung sakali, uh, we're just stating this hypothetically, academically, na nangyari din doon sa Batangas City, aside from Mang um, Based on the hypothetical question of your honor, I would agree, sir, that there are violations, there would be violations, and it would transcend one jurisdiction since nalipat ho siya sa ibang lugar, and it would be considered as probably a continuing offense, but it would be an entirely different offense as the one, uh, yung violation ng RA-10361 be the new offense if it is an entirely, uh, paliwanag niyo po yon Kasi kung continuing offense, edi eh, tuloy-tuloy lang yon uh, from the start to the culmination. So is there another offense committed separate from the original offense in Mamburao uh, yes, Separate uh, independently and committed in Batangas City? Yes, uh, Your Honor. Again, without prejudice to the ongoing investigation, Uh, it would appear from the facts of the case that uh, apart from the violations no of yung law yung 10361 uh, each act of each uh, inhumane treatment may be considered as one act and if it is transferred lumipat po siya ng ibang lugar meron pong ibang posibleng violation din kasi if the person was detained against her will kung hindi niya po gusto at siya po ay panat, uh, pinanatili sa pangangalaga ng pareho ding uh, mga tao o kamag-anak ng mga tao na 'yon nagpapatuloy lang po yung pang-aabuso na ginagawa sa kanya. So in that sense po, continuing siya kung nagsimula siya sa isang lugar at inilipat siya sa ibang lugar para ipagpatuloy yung pang-aabuso na 'yon. Salamat po. Lalong-lalo na na kung yung pangako ay dalhin siya sa pagamutan at hindi naman siya dinala sa pagamutan, ganun ba si nasabi mo, uh, Miss Villar? Hindi siya dinala sa pagamutan? Hindi po. Kasi daw po nag-iipon pa ng pampagamot. Ah, nag-iipon pa ng pampagamot. Siya, ah, Sila ati at si Kuya Jerry. Natanong ko si uh, kahit sino po ang sumagot sa inyo hindi dinala nyo sa Batangas para ipagamot pero hindi naman maipagamot kasi mag-iipon pa ng pampagamot totoo po ba yan Yes your honor kasi po nag deliver kami nag deliver lang po kami ng sibuyas tapos nung ano po inutang yung sibuyas namin hindi kami nabayadan pero po your honor June 27 kinausap ko ang Ate Elvin nung gabi sabi ko po Ate LB, pasensya ka muna, pahintay-hintay muna, maniningil lang ako sa napautang kong sibuyas, tapos ipapagamot kita. Ang sabi po ng Ate LB, yan alam mo Ate LB, ang sabi ko sa iyo, diga po, uh, sabi mo sa akin, sige eh, te, padala mo lang ako ng damit, tapos allowance. Diga po, biniro pa po kita, magkano allowance gusto mo te, diga sabi mo po, kahit isang libo lang, pa, ay isang daan lang, pambili ko lang ng, ng merienda. Uh, I'm sure hindi nyo nabasa pa itong sinumpang sa laisay ni Uh, Miss Maria P. Guillermo Villar, nabasa niyo na ho? Sinas o oh, may kopya kayo, mga, hindi kayo binigyan ng abogado ninyo? Wala pa. Po. Wala pa. Kasi sinabi niyo, kinausap, kayo ni kinausap niyo si uh, Manang LB, June 27. Ayun. Nakalagay dito sa sinumpa ang salaysay ni Miss Maria P. Villar, noon June 27 din, ay nakiusap sa kanya si LB na kung pwede, ay tulungan siya makita niya ang mga kapatid niya na di umano'y naninirahan din sa Batangas City at ang pangalan ay Gloria at Baby Lou. Ito po yung sinumpaang salaysay ni nga Maria P. na nakiusap sa iyo si, si LB na tulungan siya noong June 27. Ito naman, sinasabi ni, ni Mrs. Ruiz noong June 27 din, ay eh, kausap niya si, si LB na kahit 100 pesos ay big, bigyan papang allowance daw so, po. A ang tatanungin ko ngayon ay si LB. Sino ang nakausap mo noong June 27? Yung si, si Maria, si Maria Villar o si uh, uh Franz Ruiz? Si Timothy po. Na nakiusap ka na. Na pakihanap po yung mga kapatid ko. Ayun. So si si Mrs. Ruiz nakausap mo ba noong June 27? Sa Hindi inyo? po na kahit daw isang daan, bigyan ka? Bigyan? Hindi po. Eh, hindi, hindi totoo yun. So narinig niyo, Mrs. Ruiz, pero ang tanong siguro din ng komite, may pinahabol kayong 20,000 na di umano'y napag-ipunan, eh bakit hindi mo na yun ang pinauna sa gastusin sa ospital? Magkano ba ang gasto sa ospital? May, uh, doktor Magalona, pagtanggap sa inyo, 20,000 ba kagad o pwede pong down payment? uh depending po on what uh, procedures will be okay, done. Ito nakita nyo ngayon at, at ni ER po sir uh, no procedures were done po. Uh, Medicalika lang po. Kasi mag-iipon para we pero may 20,000 na padala. Kaya na ba sana yung 20,000? So. Um kung i papasro po natin sa Malasakit Center and sa, uh, sa ating social service. Kaya kakayanin, mukhang kakayanin you know. man naman po sir. So Senator Estrada, wala muna akong karagdagang tanong. Uh, itong sinumpaang salaysay ni uh, Maria P. Guillermo Villar ay nagpapatunay na siya ay dinala sa Batangas City at sa Batangas City hindi naman siya nadala sa ospital. Uh, bagkos ay siya pa ay na, na napatigil doon sa bahay ng anak ni Mrs. Ruiz kung saan siya tumigil ng isang mahigit isang buwan at kung saan siya ay nagtrabaho din bilang kasambahay. At sa ngayon kay State Prosecutor Padulyon, ay maaaring i-consider ito bahagi ng isang continuing offense na nagsimula sa, Bata sa Mamburaw papunta po sa Batangas City, although pwede rin separate uh, offense. Uh, sa susunod pong pagdinig, un unless may tanong pa si, uh, gusto ko pong makapagtanong yung mga wala rito, si Senator Tulpo at si Senator Padilla na kanina pa nagsasabi na kahabol pero medyo matagal-tagal na may mga hearing pa ho ngayon na padating ay pinapakiusap po natin na, na sa, sa, sana yung pakiusap ni Senator Estrada makasama rito yung si Dodong si Dodong at si Jerlyn Garcia na kumukupkop ng huli kay ay, kay uh, LB at uh, hin, tatawagin din natin sa pagkakataong yon si Baby Lou at saka si si ano pa Gloria uh, ang ang bago siguro magtapos si Senator Estrada, tanongin natin itong Dole, ano naman ang ginagawa ng Department of Labor and Employment tungkol sa kasong ito at kung paano uh, sila makikibahagi dito. Uh, Yusek Benjo Benavides, magandang, ikaw naman, magandang tanghali. Magandang tanghali po. Uh, Alin sunod po dun sa mga umiiral na patakaran, kami po, ang, ang Dole po ay nakipag-ugnayan na sa pamilya ni uh, Ginang LB para po habulin yung mga uh, labor-related claims at para po mabigyan po sila ng kaunting kapital para makapagsimula ng isang negosyo. With respect po dun sa labor related claims, uh, nakausap na po ng aming kawani sa Batangas City. Totoo po ang ang workplace po niya ay dun po sa ibang region, pero kami po ay ang, ang rules po namin kung saan po naka-reside yung isang uh, uh, manggagawa, pwede po namin i yung kanyang mga claims. Kailangan lang po namin ng konting detalye, katulad nung kailan ba talaga siya Uh, nagsimula magtrabaho siya ba talaga ay pinasado o hindi sa sa mga pagkakataong meron pong factual issue kung nagbayad o hindi ang atin pong patakaran ay na, ang burden of proof po ay nasa employer kailangan po magsumite ng convincing evidence ang isang employer para magpatutuo na talagang uh, binabayaran po ang isang manggagawa hindi lang po ang isang kasambahay uh, interestingly mr chair Uh, si si ng LB po ay hindi lamang maituturing na isang kasambahay sapagat siya po ay pinagtrabaho sa isang industrial na undertaking. Sa so makatubid po, uh, Mr. Chair, ang kanya pong Paano applicable... Paano po industrial? Ano po? Uh, ang meron po kasi tayong tinatawag na wage rate para sa mga kasambahay. Meron din po tayong tinatawag sa na wage rate para po sa mga manggagawa na ini-employ po sa isang retail establishment, sa manufacturing establishment. Sa pagkakataon pong ito at base na rin po sa provision po ng batas, sige nang LB po ay hindi lamang po pinagtrabaho bilang isang kasambahay, kundi bilang isang manggagawa doon po sa sari-sari store nung nung uh, nung pamilyang Ruiz. Sa dahil po doon ang ang applicable wage rate po ay hindi po yung wage rate ng isang kasambahay na mas mababa kundi po yung applicable minimum wage rate po ng isang kumpanya o ng isang negosyo uh, maliit man o malaki base po sa umiiral na wage rate order ng region uh, 4B. 'Yun lamang po Mr. Chair. So narinig niyo po 'yun na kasi nagtrabaho sa gasolinahan, hindi naman siguro sa gasolinahan, sa tindahan, doon sa karnihan, doon sa grocery kaya iba daw yung sweldo. Matanong ko, uh, kayo nang tanungin ko, Mrs. Garcia Ruiz, meron ba hong employment contract? Wala po, Your Honor. At saka hindi Wala. po nagtrabaho ang at-LB sa may karnihan, hindi rin nagtrabaho sa tindahan. Isang araw lang po yun yung bagong pasok niya po, Your Honor, Nasabi ko, tignan ko kung saan siya, kung marunong siya magtinda. Isang araw lang po yun ng August 11, 2019 sa loob ng palingke, pero sinulduhan ko po yun siya yung isang araw na yun, tapos continuous na po siya sa kusina po sa talipapa, pa. Hindi ba maraming beses daw yun? Nasa kalsada po kayo. Sa inyo na nanggaling yon Ay, yung tiyanggian po ng 20, 2020 ng January hanggang March po kasi sarado na po ang tiyanggian sa kalsada. Tagahatid lang po yun sure ng mga ulam doon kasi may mga boy po kaming mga kasama, your honor, at saka mga pagkain, your honor. Manang LB, tama ba yun? Hindi, sa bahay ka lang daw, hindi ka sa tindahan? Tagahatid lang ka? po. Tagahatid ka lang daw? Hindi po. Minsan po, pin pinatitigil po ko doon sa tiyanggian. Sabi niya, dito ka lang muna at para may kasama kami. Sabihin, uh, ilang beses yon? Pag araw po ng biyernis, tuwing biyernis po, pag may tiyanggian. Gano'ng katagal yon? Walong oras? Eight hours? Eight parang hours hanggang tanghali po kami doon eh. Simula mo yung araw? Opo. Sa so, tuwing biyernes, ikaw ay nasa, tin, nasa Tiyanggian. Opo, sinasama nila po ako minsan. So, uh, yung lunes, martes, linggo, sabado? Andun lang po ako sa, sa loob ng tindahan, sa may kusina. Tinipirmi nila teka. ako. Sa, sa tindahan, nagtitinda ka? Minsan po, pinapatulong po nila ako dun. Sa kusina, nagluluto ka? Minsan po, no. Bakit? Meron bang, meron bang karinderya? Meron bang restaurant na maliit? Hmm. Wala po. Oh, yung hindi, ang, pang, yung pangkain nyo? Opo, yung mga pagkain namin. Hindi binibenta? Pa? Hindi binibenta? Pina, pinapaluto lang po sa, amin, min, sa akin hindi, po yung, minsan. Yung niluluto nyo, hindi paninda? Minsan po, pina, yung po galing sa tindahan. Doon kami kumukuha sa tindahan. Hindi ho. Yung inyong niluluto, ay binibenta ba sa mga ibang tao? May karinder yan. Hindi po. Pagkain nyo lang? Opo. Pero ikaw, may kontrata ka bang pinermahan o no? ikay pumasok bilang uh, kasambahay ba o kung ano, may, may kontrata ba o wala na? Wala po. Sabi po sa akin, oh, doon ka muna lang sa kusina muna. Pag wala ka nang ginagawa sa kusina, pwede ka tumulong dito sa tindahan. Music uh, Benjo So Did they violate the batas kasambahay uh, referring to this uh, spouses? Yes, Mr. Based on the narration of facts uh, in this committee. Yes, Mr. Chair. All right. Uh, dapat ma malaman mga bugado niya ito. Ginang ang France. Pinagamot niyo ba siya dati? No, 2019, 2020, 2021, 2022? 2019. Hindi po, Your Honor. Bakit? Kasi Bakit ang... lang 2023 siya, uh, ano, balak gamot, pagamot, Siya, po nagsabi sa akin, Your Honor, nung kaalis po ako, sabi niya, ate, pag, ipa-check ipa up mo na lang ako ipagamot mo ako para gusto ko uli magtrabaho. Yung po sabi niya sa akin, Your Honor, o sige kako at luluwas kami bukas, Your Honor, kako po. Edi eh, sabay ka na sa amin, sabi ko po, ay nung nag-deliver naman kami, sadya talaga na ano din at hindi kami nakasingil ng sibuyas, iniwan na po namin sa Balintawak ang sibuyas, hindi rin po kami nabayadan. Pero ang sabi, the promise of the Strada, yeah, yeah. sinakay daw sa truck ng sibuyas, wala naman siyang kasama. Mayroon po, Your Honor, yung, yung kasama niya, kasi doon po sa unahan niyo. Eh, oh, sabi niyo kasi sasamahan niyo, sinamahan niya sa truck ng sibuyas? Mag, magkakasama po kami, Your Honor, na lumuwas. Opo, magkaka- sa truck si si Aling Elfie? Magkakasama po kami. Pero doon nga lang po kami sa uh, unang banda kasi puno po. May kasama siya sa likod yung isang boy namin. Pero po ang biyahe ng, ng mula sa amin hanggang sa pier po, wala pa pong 30 minutes. Tapos sa barko po, open po yon Pwede po silang bumaba, pwede silang gumala, pwede silang umakit sa taas. Masyado mga kagala kasi bulag na nga eh. May kasama po siya, Your Honor, yung isang boy po namin. eh, sabi niya, dito na lang kami atit, upo na lang kami dito. Pero nakataas po yon tapos pagdating po sa Batangas Shore Owner, kunting oras lang din po, apartment na rin po ng anak ko, tinitirahan na din po. No, uh, no further questions, Mr. Chair. It's uh, due the to the of the it. hour and I... I urge this uh, committee under your stewardship to conduct another hearing uh, together with the presence of, uh, if we can invite uh, Dodong. Dodong, uh, committee secretary, you're, you're directed to secure the attendance of J.R. J.R. Dimines, Dodong, as well as the as well as the person named as J.M. and Patrick. Try to secure their last names. We can dispense with the presence during the next hearing. We can dispense with the presence of the other doctors here. Uh, we can just probably have one uh, representative coming from the medical profession. Opta siguro, Opta. Okay na lang po ang pumili. <laughs> mo. naguguto mo si Dr. Opta. opta Nandyan naman yung pagkain nyo. <laughs> Nandyan naman yung pagkain nyo. We can uh, dispense with the presence of uh, the DSWD uh, Mindoro Occidental. Uh, as well as, sa, saan po kayo ma'am, yung so, Miss Cueto? Saan po kayo, DSWD? Batangas City po, Your Honor. Uh, siguro CSWDo Batangas City po. Malapit malala, malapit yes, lang pa. naman kayo, siguro kasama pa kayo? Yes, pa. we can dispense with the presence of one of the police officers here. Unless Senator Estrada, uh, sinong pa babalikan natin sa police? Oh, wala na siguro. Wala na, we can dispense with the presence of the PNP. What about Barangay Captain Patal mo? Yes, sir. Wala nang kampanya ka pa kapitan? Hindi. Di ni Senator Tulfo yung kanyang presensya sa susunod na hearing. Kasi wala si Senator Tulfo. Hindi na makapangampanya si kapitan. Nag-file ka ng certificate? Yes, sir. Kailan ba kampanyahan? October 19, po to 20. dapat siguro bago magkampanyahan, nakapag-hearing na tayo. Matagal pa naman eh. Marami lang kami budget hearing ngayon, kaya... May kami maggawa ng schedule. Nagpapasalamat po ang committee ito. Uh, uh, Before that, again, I would like to issue this stern warning to the spouses, uh, Pablo and uh, Franz Garcia. You might suffer the same fate. Katulad na sinabi ko kanina, yung mga amo ni Bonita Baran na nasintensya ng na reglosyon perpetua. Na, kita niya naman yung kasambahay si Aling LV. Inakita niyo yung kondisyon niya na bulag, halos hindi na makakita, halos be, uh, irreparable na yung, yung damage sa kanyang mga mata. At sino gagawa nun? Walang gagawa nun. Sumasagot si Aling LB, she's not being coached by her legal counsel. Tuloy-tuloy yung -tuloy sagot niya. Sumasagot kayo, binubulungan pa kayo ng... Although, nothing against it. That's, that's your right. Pero of course, as an observant, nakikita ko kung sino nagsasabi ng totoo. Dito nga natin mapapatunayan mga kaibigan na talagang makapangyarihan nga ang pamilya Ruiz na ito dahil tila gagamit na nga sila ng dahas para mawala nga ang testigo at lalong lalo na si Nanay Alvivergara. Kaya naman ngayon ay humihingi ng proteksyon si Nanay Alvivergara para sa katarungan at para hindi ito mapatay ng mga gunman.